Kunyang, may sasabihin sana ko sa'yo. Oh no! Importante daw. Importante ito kay Bagak. Tungkol kay Baak. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Baak at Andres. Apay, kasano na ibaga ni adik mo kani bakit mo? Oo. Nag-awid ka naman. Sakto, may pinag-awid ko. Masapat ko yung mitre. Tati, ko na ako. Andres, mabalin nga si tayo lang upat. Lumaka mo nga dati nangyari ka namin na adik mo. Kinanadagsik pa rin sa kalipagan na. Tata, makabali sa kanyayaw. Ay, Gunyang. Good afternoon. What's good in the afternoon, Mr. Bulate? Anong niningitian mo dyan? Kunyang, may sasabihin sana ko sa'yo. Oh no! Importante daw. Wala akong pakialam sa sasabihin mo. Kaya kung pwede, malis ka na. Ayaw mo malamang, Kunyang? Boy, ang mula ti marami ta. Talang sa pulo ni Kunyangan. Ta may pagamataya mo. Tamasawa ko na. Pagsapulan tangorot kanya na. Ate mo, nakabasit ti barangay tayo. Okay. Takit din, nalakata lang masapo na dyan. Woy, sige nga Rod, basta sikat yung bahala ah. Trust me boy, I can handle that. Okay. Everything's fine. Tara, let's go. Importante ito kay Bagak. Tungkol kay Baak. Di ba? Galit ka kay Baak dahil may babae siyang iba. Boy, manglibre ka pa lang man, or soft drinks lang. Tadaan pa mix nga mga iba damdaman kini Kunyang. Soft drinks lang gayam. O sige. Talaga mo ta. Sige, nagarutay. Di ba? Gusto mo malaman kung sinong babaeng yon? O bakit? Anong alam mo? May alam ako at alam ko ang lahat. Boy. Ligo niya nga dyan eh. Boy, nakatagka. Umayatagtag yung boy. Ligo niya nga dyan eh kita ma. Pinakasaksak to na nagawis aktipe pang meriendan. Dahan, siganta na ah. Regime ni Dimsey. Ayun na, sakti bala. Hanggang. Makasugitab lang kanya yung takijit pinagtitimpay niya. Ano na? Ano pang iniisip mo dyan? Sabihin mo na yung mga nalalaman mo. Oo na! Sabihin ko na! Si... Mate! boy. Msay, pumanong ka pa lang man dito. Da pagtutungtungan mi nga talaw. Jimse, hindi ka pwedeng umalis dito. Di ba may sasabihin ka pa sa akin? Mas importante yung sasabihin mo sa inyo niya. Importante? Ano ba yun, Andres?
Tungkol sa inyo ni Baak. Pero dapat, tatlo lang tayo nakakalam. Oh no! Timsay! Please, get outside. Please. Unggay man, Andres. Dapigay pa pa na. Andres, baag. Unakon. Kunyang. Ay nang madi kag pagpakatan ng gagawin doon. Ano bang importante ang sasabihin mo, Andres? Kunyang, sinabi sa akin lahat ni Baak. Ano sinabi niya? Nasabi lang sa akin ni Baak na masakit yung lato-lato niya. Kasi gusto ka niya lang subukan. Anong gusto niya lang akong subukan? Nasabi niya lang yun kasi gusto ka niyang pagsilosin. Anong pagsilosin? Naguguluhan ako sa'yo, Andres. Sinusubukan ka lang naman niya eh. Wala naman talagang naglaro sa lato-lato niya eh. Totoo ba yung sinasabi ni Andres Bak? Huwag kang maniwala sa mga yan. Sinungaling mga yan. Buhin ko na. Totoo yung sinasabi ni Andres niya. Bakit mo namang ginawa yon? Alam mo namang nasasaktan ako. Masaktan ka talaga. Lupatsin ka pagbagata kita na duwa. Eh syempre, para malaman niya kung talagang mahal mo si Baak. Ay, mutaling to. Naglakaw, mati ating babae na yan. Ngayon, napatunayan na ni Baak na gusto mo siya. Handa na siyang ibigin ka ng lubusan. Totoo ba, Bak? Marta ka mo sumumbat. Pagsatik ka na sa karabukod mo. Sige. Oo, gunyang. Sorry kung marami akong nasabi sa'yo, Bak. Ay, talaga, may. Sorry pala mga na babae. Ang sig na talaga. Ano? Okay na bang lahat? Bati-bati na kayo? Oo, Andres. Okay na. Salamat Baka kung hindi dahil sa'yo, hindi na kami magkakaayos ni Baak. Come on. It's very easy to me. Everything I do it for you. What? Everything I do it for you. Hey! Oh, kasi sa mama, puro ka mala isim-isim ditan. May sama ito isim-isim mo Asik gamon, ata makatungtong mo na siya ito Katek na may isang latin. Andres, tatan? Hala! Bakit mo naman siya sinipa, Andres? Kailangan niyang sipahin para may labas niya yung kaswitan niya sa'yo. What? Mano lang nal daw tarag sakyaw. Manda kayaw. Sige boy, total ka, okay kayo mag-time. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang matagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang dumatagal lalong nag-iba.